Hi guys, ngayon ay unboxing ng aking EXO figure na Kirito from Sword Art Online. Ito ay galing in-order ko kay Mark Warren Pantas ng Bacolod City at sa kanyang page na Otaku Authentic. Ayan. Galing siya sa ngayon, unbox ko na. Mabilis na. Na-ship off daw siya sa Negros na Saturday. Ngayon ay dumating siya ng Wednesday dito sa Rizal Province. Dito sa Binangonan. BIB daw yung condition niya. BIB. Ayan. Kirito. Naka-bubble wrap siya. BIB means box in box. May mga iba pang term. MISB, MIB. Ayan siya. Oh my god. Okay. Ito yun. Wow. Wow, amazing. Yes, Kel. I love my new toy. I like your toy. Amazing. Yes, Kirito. A toy called EXQ and face. And there's something it has. You can have the fit in there if you want. If you want to fit in there like that. I like that. Can't do it. Yan. Ayan. Tapos ito yung sword niya. Nakabit ko mamaya. Okay.